13C. Ito ang kanilang budget phone na focus sa kanilang camera. Dahil nga, 13C, camera, C for kagwapuhan ko. Stop it. Get some help. Ay, joke lang. Titingnan natin ito ngayon kung talaga namang okay siya pagdating sa kanyang presyo na 5,000 to 6,000 pesos. Kung sulit nga ba talaga siya or kung dapat mo ba talaga siyang bilhin as Christmas gift ngayong paparating na Christmas. Wala nga naman sa next Christmas pa, di ba? Yeah! So, ano pang hinihintay natin? Let the review begin in 3, 2, 1. Let's go! Intro what's so guys? I'm JP and this is JTN TV. Now before we start, I just want to let you know na meron kaming napakaraming phone giveaway. And in order to join guys, mag-comment lang kayo sa aming Facebook post kung bakit nyo kailangan ng bagong smartphone. Yes guys, eto siya oh. Ang dami. Mapera ako ngayon. Here comes the money! Here we go! Oh, so meron pang paparating dito guys. So kung ako sa inyo, mag-subscribe na kayo. Now, back to this phone. As you can see guys, ibang-iba po siya pagdating sa kan yung packaging. Para sa akin lang, yung first impression ko talaga dito is premium box po siya. Hindi katulad ng ibang box na, you know, medyo cheapy Ito ay premium looking and clean. Pero, hindi naman yan yung importante dito, guys. Alam ko naman na yung laman, yung hinihintay nyo. So, pag natin dito, binalik ko lang yung phone. Ah. Eto na yung Redmi 13C. And pagkatapos naman yan, meron tayong mini box. At dito sa nyo likod, makikita natin yung kanyang SIM ejector pin. Pag binuksan naman natin to, aray. Why are you crying? Wala siyang jelly case dito. Guys, nako po. Paperworks lang, napakakapal. Save the trees, Redmi. Sana jelly case na lang. Oh! Ah, kaso nga lang, plastic. Nakakasira din pala yung Mother Earth. Now, sa baba naman guys, andito po yung kanyang Type-C cable and last but definitely not the least, yung kanyang 18 watts fast charging adapter. Now, meron pang box dito guys. Ayan, di ba? Meron siyang box. Pwede natin yung tanggalin. Kaso nga lang, surprise, walang laman. So, akala ko talaga merong laman na, you know, secret. Pero wala. Wala. <laughs> so, eto nga guys, si Redmi 13C sa kulay na black. Meron ka pa iba't ibang choices katulad na lamang ng navy blue, white, at saka yung green. Now, para sa akin guys, eto talaga yung pinaka premium looking. Meron kang matte finish design dito sa kanyang color black and hindi talaga siya shiny. Kaso nga lang, kapitin pa rin siya ng fingerprints and smudges. Pero yun nga guys, wala siyang clear jelly case, so mag-order ka na naman. Nagdag gastos. But looking at its back guys, napakaganda talaga ng phone nito. Hindi po siya yung typical na budget phone na mayroong tatlong bilog dito tapos dalawa yung camera. Hindi po ganon itong si Redmi 13C. Meron po siyang tatlong camera dito sa dalawang bilog, 'di ba? Parang sinasabi niya sa ibang brand na bakit kay naglalagay ng tatlong bilog eh dalawa yung ang camera. Eto tatlong camera, dalawang bilog lang. Panis ko sa akin. Grabe naman to si Redmi, ano? Dito sa katabi ng kanyang camera, matatagpuan yung kanyang flash and yung 50MP AI camera logo. Dito naman sa baba, nakalagay yung kanyang Redmi logo. And kapag side naman pag-uusapan natin, guys, akala ko talaga nung una, meron po siyang metal side. Pero nung tinetest ko na talaga siya, napil ko na plastic lang po siya. Yes, this phone has glass front, plastic back, and plastic frame. Sa right side, andito po yung kanyang fingerprint scanner and yung kanyang volume rockers. Dito naman sa baba, nakalagay yung kanyang microphone, type port at ang kanyang speaker grills. Dito naman sa left side, meron po siyang SIM card tray na nagsosupport ng 2 SIM card at isang micro SD card. Also guys, it is expandable up to 1 terabyte Kaya naman, kapag meron kayo mga 1TB na micro SD, walang problema yan with this phone. Sa top, meron po siyang 3.5mm port. Pwede ka naman saksakan ng headphone jack. Overall, that's pretty much it pagdating dito sa kanyang build and design. Now, pag-usapan naman natin yung display na tong Redmi 13C. So, kung makikita nyo naman guys, ba? Diba? napaka high quality po ng kanyang display. And alam niyo naman siguro na kapag Xiaomi ang gumawa, medyo maganda talaga yung kanilang display and also nagla long din. Pagdating sa specs, meron po siyang 6.74 inch IPS LCD display with 90 Hz refresh rate and up to 600 nits of peak brightness. So kapag kayo mahilig gumamit sa outdoor, makikita at makikita mo na yung display nitong Redmi 13C. So walang problema dyan. Ngayon, sinabi nilang 720p lang guys, pero as I'm looking at this phone, I can can't really say na low resolution po siya. Therefore, kapag kayo naghahanap na isang phone na pwede kayong makapag-watch ng mga videos in high quality, I can say na pwedeng pwede na itong si Redmi 13C. Okay na okay na po siya, especially with its 90Hz refresh rate. Napaka-smooth po niya pagdating sa ating mga scroll. O di naman kapag tayo ay mag-social media like Facebook, TikTok, YouTube, mga ganon. Smooth na po yan dito sa phone ito. Ngayon, ang isa lang talaga na hindi ko masyadong nagustuhan about this phone is yung kanyang bezels and yung kanyang drop display. Yes guys, 2023 na and magto 2024 na tayo ngayon pero wala pa rin siyang punch hole display. But yung sinasabi ko lang na bezel dito guys is yung kanyang up and down pero pagdating sa side, abay napaka narrow niya naman po. Yes, napakalit lang pero again, yung bezel kasi sa top and bottom is medyo nakaka-distract pa rin sa akin. Pero at this price point, I don't think na kailangan ko pang magreklamo about this. Dahil nga again, high quality na po siya, maganda ang resolution and yung kanyang vivid and clarity is swak na swak na talaga also dagdag ko na rin na 6.74 inch na po siya so malaki na parang akin get some help So, overall, pagdating dito sa display nitong Redmi 13C, recommended ko na siya. Pero yung hindi ko sasabihin, guys, is that this is the best. Dahil nga, meron pang mga better dito, actually. Higher refresh rate, punch hole, mga ganun. But, kung natipuhan mo na itong phone na to, I'm pretty sure na makakontento ka na with this display. Now, let's talk about the performance of this Redmi 13C. Ngayon, nakakapag-perform ba siya? Or pwedeng-pwede -pwede na ba ito pagdating sa kanyang gaming? Well, guys, pagdating sa specs, meron na siyang latest Android 13 with MediaTek Helio G85 and Octa-Core CPU up to 2 GHz. Also, meron din siyang Mali G52 MC2 pagdating sa kanyang GPU. Ngayon, para sa akin lang guys, at this price point, ganito naman talaga dapat yung ina-expect ng mga tao. Kaso nga lang, yung mga ibang brand ngayon ay naglalabas ng mas sulit and mas maganda kaya naman yung mga specs na ganito is parang overpriced na. Pero guys, hindi po. Hindi po naging overpriced etong Helio G85 at 5,000 to 6,000 pesos. Maganda na po ito. Pwede, pwede na to pang light gaming. Yes, light gaming like Mobile Legends, Call of Duty, mga light gaming lang po yan. Kapag na-set nyo siya ng saktong graphics. Yes guys, dito sa Mobile Legends, medyo hindi po siya ganun ka-smooth kapag naka-ultra graphics, pero meron kang option na ganun. Pero para sa akin, kapag gusto mo talaga yung napaka-smooth, napaka-playable, and walang lag, well, iset nyo na lang siya sa medium graphics with higher press rate. Ganun po talaga yung recommended pagdating dito dahil nga meron siyang thumbs up pagdating sa kanyang medium graphics guys now let's talk about the battery guys so pagdating dito okay na po siya 5000 mAh battery with 18 watts fast charging now kapag kayo naman ay nagtitipid ng battery guys well definitely aabot ka nang up to 2 days like yung mga camping lang like yung mga text tawag mga paunting-unting usage lang pagdating mas charging medyo mabagal po siya with it's 18 watts charging para sa akin guys ay hindi po talaga ganun ka fast yung charging na yan 1 and 50 minutes po from 0 to 100% dito sa phone na to. So, almost 2 hours na din. Which is, mas fast na kumpara sa 10 watts na abot ng 3 hours. So, for me, okay na okay na itong battery ng Redmi 13C. Pa naman natin, yung kanyang camera. So, ito talaga yung pini-flex ng Redmi, ano. Meron siyang 50MP main camera, 2MP macro, and 0.08MP na depth sensor. So, ayan, guys. Yung 0.08MP, guys, para sa akin lang, ha. Parang wala lang din yun. Buti sana kung yung mga wide camera, ori ka naman yung telephoto, makakatulong talaga yun. Like, extra camera talaga siya. Pero, pagdating dito, guys, triple camera, di ba? Parang ang laki. Pero, yung totoo lang talaga na merong purpose dito is yung kanyang macro camera which is birang-bira mo lang sigurong gamitin siguro sa mga first one week first one month gagamitin mo po to like yung mga malilit na mga bagay like that as you can see makikita mo talaga yung mga malilit na mga bagay and also parang zoomed in ng isang photo guys pero you know kailangan mo talagang i-picture ng malapitan para makakuha ka ng isang litrato using its macro camera ngayon pagdating naman dito sa kanya selfie guys, meron po siyang 8 MP selfie camera. Ngayon, tinest ko naman to, ba? Diba? As you can see guys, hindi po siya ganun ka high quality, pero maganda yung kanyang color saturation. Yun talaga yung parang gusto ko about this phone. Like yung parang natural talaga yung kanyang nakuha dito guys. Kung ano yung nakikita natin in person, ay ganun din yung madedevelop niya na picture. So as you can see, napaka natural. Medyo gwapo ako dito. Like ganun naman talaga ako in person. Stop it! So, kapag kayo mga gwapo at maganda, pwedeng pwede na etong phone ito. Pero kapag uh, medyo tagirid naman guys, meron man siyang option dito na beautify. So, pero pwede na rin. Basta, yung dapat nyo natandaan about this camera guys is natural siya and kung ano yung nakikita nyo in person ay ganun na talaga siya. So for me, gustong gusto ko talaga yung camera nitong Redmi 13C. Ngayon sa selfie naman guys, halos ganun lang din. Medyo mas low quality lang siya since 8MP lang siya. So yun na naman, para sa akin, hindi na talaga akong masyadong na-expect dahil nga 6,000 pesos lang to. Hindi naman itong flagship phone na 30K para you know, i-judge ko talaga masyado. Para sa akin lang guys, nagustuhan ko na talaga siya. And siguro meron lang mga maliliit na mga bagay na dapat nating i-consider since mura lang po itong phone to. So, again, pagdating dito sa kanyang photo quality guys, pwedeng pwede na and okay na okay na talaga etong si Redmi 13C. Ngayon, pag usapan naman natin yung kanyang video quality. So, etong po to guys ay aabot na ng 1080p at 30fps sa kanyang main camera and 1080p at 30fps din pagdating sa kanyang selfie camera. And ngayon, as usual, try natin. So, eto na nga guys yung video quality using the Redmi 13C. So, ano sa tayo? Okay ba? comment down below. At ngayon, try naman natin yung kanya selfie video camera. Now, eto naman guys, yung selfie video quality ng Redmi 13C. Diba? Medyo maganda talaga siya. Pwede, pwede na siya pang vlog-vlog. Comment down below Kung ano sa tingin nyo Overall Pagdating dito sa inyong Video quality guys Okay na okay na po Pang video Itong si Redmi 13C Medyo nag-focus talaga Sila dito Sa kanyang camera guys Yun talaga Yung masasabi ko About this phone Pero Para sa in lang Medyo Same-same lang sila Ng mga video quality Ng mga budget phones Na mga paborito ko This year Especially The Tecno Spark 20 Maganda talaga Yung video quality Nung guys Halos napakalit lang talaga Ng kanilang mga difference And nagko -co talaga sila nitong Redmi 13C. Kaya naman kung gusto niyo mapanood yon, will definitely subscribe now. Now, overall, sulit na sulit na talaga itong si Redmi 13C kapag kayo ay mahilig sa camera. Pero kapag kayo ay into gaming, well mm Marami pa talagang mas maganda na phone dito kay Redmi 13C pagdating dyan. Especially yung Itel P55 na i-review natin soon. Ito guys ay napakalakas na pagdating sa kanyang processor. Pero again, no perfect phone for this price point guys. Dahil nga, meron talaga sila pagkukulang. It's either pagdating sa performance o di ka naman sa display katulad nun. O di ka naman sa camera which is hindi na problema dito kay Redmi 13C. Napaka-balance itong phone ito actually. Kaya naman kung gusto mo na isang unique, balanced, and sulit na for its price, pwedeng pwede na itong si Redmi 13C. So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe well, mag-subscribe ka na. Para, you know, maligayang ating Pasko. Yes, maligayang maligaya. So, yun na guys. I'm JP and this is GDN TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.